ko lang yung gagamitin ko. May online, may ganyan. Yan. Hello mga kabanats! So ngayon po, ang gagawin natin is mag-makeup tayo. Gamitin ko yung mga online makeup. Pero hindi lahat ng gagamitin ko is in-order ko online. Mostly. So, start na tayo. So, malinis yung mukha ko, nagilamos ako. Bagong ligo ako actually, pero hindi lang halata. Duh. Yung nilalagay ko sa mukha ko bago ako mag-makeup is yung Olay All-in-One Fairness Day Cream. Bago ako mag-makeup. Yung nilalagay ko as moisturizer. Tapos, gamit tayo ng primer ng Maybelline, yung Baby Skin na Instant Pore Eraser. So, nilalagyan ko lang ito is yung mga part lang ng face ko na malakas akong mag-oil up. Ayan. Then, after that, gagamit ako, hindi pa lang muna ako magpa-foundation. Pwede na rin ba? Mag-foundation ako. So, itong gagamitin ko is yung Fit Me, Maybelline Fit Me na 120. Gagamitin ko palang sponge is from Beauty Glaze na tig na 19 pesos. Pero maganda siya, malambot. Maihahalin tulad ko siya sa Real Techniques na sponge. Hindi naman siya ganun kalakas na ma-absorb ng product. O nga pala, yung contact lens na ginamit ko is, saan ba to? From Lazada siya, na Pretty Dull Eye, na gray. So, concealer tayo. Gamit ako ng Maybelline Fit Me na H1. Tapos yung gagamitin kong contour is from Golden Rose na contour stick naman dito na local brands na mabibili sa mga supermarket. At yung sa ilong ko, gagamit ako ng brush kasi gusto ko talaga na mapaliit siyang tignan. At ang gagamitin ko naman na loose powder para i-bake ang aking under eye tsaka itong buong look na to is ito. In-order ko siya sa Shopee Coty Airspan loose powder. Kaya lang Magandang po siya. sabog-sabog siya. So, nilinis ko siya at nalagyan ko siya ng panibagong tape. Para lang hindi siya magkalat masyado. Dahil yun tape. Ang nilagay ko. Babalik ko rin. So, may kasama siyang puff. Pero hindi ko siya ganun kakailangan. So, ito tayo. Dahil tayo sa babalik ko lang yung tape kasi baka sumabog na naman siya at napaka-messy niya sobra. At yung pala, sobrang bango niya. Just kung hindi ka ganun ka sa mababang makeup product is baka hindi mo siya maging bet. Dalawang shades yung in-order ko. It's Ebony and Chocolates. Sobrang creamy niya. As you can see talagang wala akong kilay. So, nagkikreate ako ng mga fake na strands na parang nag-microblading ako. Tapos, ang gagamitin ko naman eyeshadow for today is itong Beauty Glaze na Color Fusion Over the Rainbow. I-swatch ko na siya. So, may ibang part na parang kita niya is may bawas na siya. Ayan. Kung ka-try is yung orange. Dito na shades. So, yan gagamitin ko. Dito sa pinaka parang pang-gradient natin. For beginner, it's okay to. Kung gusto niyo yung parang medyo colorful look, pwede siya. Tapos, gagamit ako ng orange na to. Pagsamahin ko itong dalawa para makakreate ng medyo darker shades dun sa unang nilagay natin. So, I will try this purple over here. Itong sabi na to. Medyo powdery siya. Pero okay naman. Sa halagang 350 na ang dami-daming color. Tapos, syempre, ano na siya,
practical na bumili ka ng medyo mura kung magpa-practice ka lang naman, di ba? Magkagod sa mahal kasi parang ang bigat na sa dibdib bitawan tapos ka-practice mo lang. So maganda yung kahit paano affordable naman. So ayan. Itong dalawa. Gusto ko siyang laruin dito under the eyes. So ito muna light. Tapos, bala ko maglagay ng yellow dito. After. Ang cute! Sa eyeliner naman, ang gagamitin ko is yung Sephora na hindi ko online binili. Kaya hindi lahat, diba, online. So, ito. Gamitin natin siya. Ayun, buksan. Umorder ako online through Instagram itong Paulash. Gagamitin ko ngayon is itong Slay dahil gusto ko siya. Gusto ko yung itsura niya. May klasya siya na 220 for 5 pairs. Ayan. So, nakakita niyo ba? Ako nakakita niyo. Pero maganda siya. Hindi siya yung parang lashes na diretso lang. Ganon. Maganda siya. Maganda yung quality. Lalo na yung look niya na mukhang soft look lang. Bago din yung bronzer na tatry ko. Itong contour ng Everbilena. So, it's a local brand. Try ko siya. Ayan siya. Medyo brown to gray siya. Gagamit ulit ako ng brush para sa ilong. Kalimutan ko mag-lashes. Gagamit din tayo ng dito sa eyeshadow, yung medyo pink dito. So, buti ka na. Bago ako maglagay ng highlighter, tatry ko din tong Fresh Skin Love na collagen. Itong aking Anastasia Apercy ang aking gagamitin. Tapos sa lipstick naman, so itong Joy Color ng Tiny Ten. Ito siya. So, nakalagay doon is parang colored lip tint. So, itatry ko siya yung 05. Ooh! Hila ko siya. Ayan. Ayan na. Ito na yung look ko, guys. Thank you, kabanat!